So, samahan niyo ako at mamimili tayo dahil magmumukbang challenge tayo. So, let's see kung ano na yung mga mabibili natin. So, let's see kung ano na yung mga mabibili natin sa halagang 500 pesos. And good luck sa atin. So, samahan niyo. Hi guys, so nandito na tayo sa SM and mamimili na tayo na imumukbang natin. So, ayan yung mga pagpipilian natin. So, ayan, nakarating na tayo ng bahay. So, ito na yung napamili natin. Ayusin ko lang, prepare ko lang, and mag-start na tayo. So, ayan, excited na ako na umpisahan. So, na-prepare ko na, and I'm very excited na kainin to, and sana mahubos ko lahat to. This is my first time na kakain ng ganito karami sa isang upuan lang. So, we have 9 pieces yung nabili natin. So, 9. So, nagsama ako ng isa, yung niluto ko kanina, sizzling tofu. Ayan. So, bali 10 lahat. And, good luck sa akin. This is a mukbang challenge na in-avail natin. Supposed to be dapat 500 pesos mukbang challenge yung gagawin natin. Pero, sa tingin ko, hindi ko na kaya yung sobrang dami. Ganito yung binili ko sa mini stop is 1 piece chicken lang. And meron na siyang spaghetti. So, ayan. And, ito. So, ito yung mga resibo na pinamili ko. So, actually, less than 500 pesos lang siya. And, sobrang dami na kasi nito at feeling ko hindi ko na siya mauubos. And this is a mukbang challenge tipid tips. So, hindi mo naman kailangan gumastos ng sobrang dami. Sobrang mahal para lang ma-meet yung challenge na ganito. So, more than 300 pesos lang, meron ka ng challenge na ganito and pwede ka na rin mag-film, di ba? So, kung gusto mo mag-film ng mukbang challenge kagaya nito, 300 pesos lang, okay na yun, swak na yun. Hindi mo kailangan bumili ng sobrang mahal, like isang bucket na chicken, tapos 3 spaghetti, 4 na spaghetti, and sobrang dami. Basta, ang ano lang naman nun different kinds of foods, and habang kumakain ka marami, yun lang naman yung parang content ng mukbang. And, yun. So, magkano ba yung, magkano ba to? So, ito, like, sobrang laki na ng chicken niya. So, yan eh. Wait na. Sobrang laki ng chicken niya. It's 103 pesos lang siya. Actually, dapat 100 lang siya. Pero, kasi, sabi ni Kuya, dahil gusto ko nga nung mantumas, which is, before kasi, libre lang siya. Mamimili lang ako kung gravy or mangtumas. So, ito lagi kong pinipili yung mangtumas kasi masarap and spicy. So, hindi naman siya sobrang anghang. Tapos, kaya nag-add ako ng 3 pesos for mantumas. And so, sobrang sulat na nito. Pinili ko siya sa Minista for 103 pesos. And, bumili rin ako na egg noodles. Meron siyang siomai, beef siomai. And, hindi nawawala. Siyempre, all-time favorite fries. And, bumili rin ako sa Family Mart na salad. So, nag-try ako na bumili sa 4 na convenience store, which is yung Mini-Stop and Family Mart, 7-Eleven, and yung Lawson. So, yan, ito yung mga napamili ko kanina. So, ang mga binili ko sa SM, which is yung, yung potato, tsaka yung kwek-kwek natin, and yung pizza. Ayan. Favorite ko kasi pizza, tsaka carbonara. Ayan. And, ano ba?
And ito, yung salad. Yan, favorite ko rin to. Gusto ko yan, lettuce. And ayan, sobrang gusto ko talaga yan. Na-obsessed na yata ako sa lettuce. And hindi na ako bumili ng drinks kasi ito na lang yung iinumin ko, yung green juice para ma-detox lahat ng aking kinain. And actually, gabi na dito. And good luck sa akin kung maubos ko lahat to. Sana maubos ko lahat to. So, yun. Dami-dami kasi sinasabi. Ayan na lahat. So, yung pizza, 28 pesos. Yung tok neneng is 25 pesos lang siya. Tapos ito, yung niluto ko na sizzling tofu. So, di ko alam kung saan tayo mag-start. Pero, mas nag-crave ako dito sa, sa Hong Kong noodles. So, ayan. Woo! Good luck. So, hindi kasi ako masyadong malakas kumain. Pero, try natin. Sarap! Kainin ko ito, sayang kasi. Sarap! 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 Ang sarap! Yung huling kumain ako nito, yung Hong Kong, yung fried noodles, hindi ko nagustuhan. Sikat na sikat ito dati. Nag-try ako. Tapos, naglagay ako ng iba't ibang klaseng sauce. Tapos hindi masarap. Tapos pala isa-isa lang. So ito, ngayon, alam ko na ito yung sauce nito, sweet. Dahil sweet na. So, yeah, sweet yung pinili ko. Kasi gusto ko yung sweet. Good luck talaga. Naubos ko lahat. Ha? Ang sarap na itong noodles na to. Rice. So, ito challenge na to Kasi aside sa mabubusog ka na, mag-challenge mo yung sarili mo na ubusin natin. Kasi hindi talaga ako masyadong kumakain ng sobrang dami. How? Hindi mo na ako ng tubig. Dapat hindi mo naman ng tubig, pero hawa na ako. Pero susubukan ko na ubusin lahat talaga. So, dito sa challenge na to, 342 pesos lang. Less than 350. Nagawa mo na yung challenge. And sabi ko nga sa inyo, hindi nyo kailangan bumili na napakarami para lang magawa yung challenge na ganito. So, this is 342 pesos. Actually, may mga meal rin naman na 300 plus isang meal lang yun. Pero ito, sobrang dami na. And sobrang mabubusog na. So, may spaghetti pa pala tayo. So, may spaghetti pa tayo. Tapos may pancit cut dun pa. So, ayan, kakamayin na natin yung chicken. So, alam nyo, sobrang laki ng chicken sa mini-stop. Pero, tanggalin natin yung balat na. Sobrang sarap kaya ng balat. Pero, ngayon kasi, syempre, nagpapaka-healthy na tayo. Hindi na tayo kumakain ng balat. Nagpapaka-healthy. So, lagi ko sinasabi sa sa Jollibee or sa kahit na or sa McDo, ganyan.
Gusto ko yung big part. Parang sulit. Sarap! Sarap. Sarap talaga. Parang miss, di ko kayo na ito. Parang masarap lang. Puro gutom lang ako. Sobrang na-appreciate mo yung pagkain, no, kapag gutom ka. Sarap. Balat. Sarap. Sarap. May balat ba? Kung pilay ka rin, maraming balat. Kasi hindi siya healthy. Sarap! Oh. Feeling ko maubos ko eh. Alam nyo kanina, habang nagpipilm ako, or nagbe-video ako sa SM, nakakaya. Kasi, iba kasi, nagla-live naman ako, pero, iba kasi kapag nagbe-video ka, alam mo kasi na wala kang kausap, and binibideo mo lang yung sarili mo. Unlike kasi sa nagla-live, kapag nagla-live ako, nakikita ko yung viewers, and may kinakausap talaga ako. Shoutout ko sila, alam ko na tumitingin sila sa akin. Ay, nanonood sila sa akin. Unlike kasi sa video, alam mo yung parang ang awkward lang. Like, ganito, ako lang mag-isa, tapos nagbe-video ako. Awkward. Kaya, nakakatuwa, no? Hindi pa na talaga madali yung ginagawa ng mga YouTuber na yung mga ganitong challenge, yung mga, kasi yung pag-prepare ng ganito, yung pag-video, yung pag-edit, mahirap. Pero, wala namang, kung gusto mo, pag-aralan mo. So, like ako, pinag-aralan ko mag-edit ng video. Diba? Sarap. So, yun na nga. Iba yung pag nag-video ka. So, nagla-live ka. Sa live kasi, pwede kang magkamali, hindi mo na siya may edit. Unlike sa video, pwedeng magkamali ka, pwede mong i-edit, pwede mong i-erase. Like sa live, hindi. Yun nga lang, pagdating sa pag-film or sa pag-video sa labas, medyo nakakaya kasi nga minsan pinagtitingin ako ng tao. Like, nung lumabas kami ng pamangkin ko, nag-film ako. Nahiya yung pamangkin ko kasi first time niya yun nga, medyo pinagtitingin ng kami. Kasi nga, nag-video ako. So, okay lang naman nun. Huwag na lang pansinin yung tao. So, malapit ko na maubos to, yung first batch. So, first batch ko yung chicken. Hindi na ako nag-rice. Actually, may rice pa ako doon. Sarap ng balat eh. Pero, bawal yung kainin. Baka may balat eh. Yung chicken ng ng mini stock, masarap. At saka mura pa.
Tubig ulit. Konti-konti lang na tubig kasi baka mabusog tayo. So, try uli natin to. Sarap pala to. Tapos, bumili akong salad sa 7-Eleven. At saka sa Lawson. So, ito, 49 siya. And ito, 70. Wait. Ito. So, Lawson is 79. So, 49 and 79. Mas malaki naman kasi to. And, yung mga parang cheese siya, ganyan. Gusto ko kasi itong ganito, yung lettuce, ganyan. So, mamaya yan. Ayan. Itong tukninin. Ito yung pinili ko na sauce. Ito pinili ko to sa SM. It's 25 pesos. So, parang 5 pesos each. 5 pieces. Sarap! Nakakatuwa. Nakakatuwa pala yung ganitong challenge, no? Nakakatuwa kasi nabubusog ka, ganyan. Tapos parang nagkukwento ka lang kasi ako mahilig ako magkwento, ganyan. Kasi parang pilit pa hilaw yung ano. Mahalila. Pero hindi naman kasi parang dalawang beses naman siya niluto. Luto na siya tapos ininit ulit. So ito yung mga green natin. Ayan. Masarap yung green juice na yun kasi nakaka-detox. Tsaka, actually, sa gabi, yan na lang iniinom ko. Hindi na rin ako nag-ratay. Haluin lang natin. Ayan. Diba? Mabilis makapayat nito. Minsan nga eh. Actually, sa isang baso lang, sa isang sachet, isang baso lang. Pero ako kasi minsan nilalagay ko sa, dinadamihan ko ba yung tubig, gano'n. Saka alam nyo, kapag nabubusog talaga, nakakaantok. Pero, kulang. Actually, mamaya pa naman kasi din ako matutulog. Eh, may kakausapin pa ako. Eh, kasi, dahil yung business partner ko kasi. So, iba kasi yung time dito. Sa Pilipinas, sa Spain. So, kaya okay lang na kumain ako ng marami. Kasi mamaya pa matutulog. Pero hindi naman ganito kang dami. At pala nang ginawa ko ito mga lunch, no? Para hanggang maghapon. May ginagawa kasi kanina umaga eh. So, sabi ko kung pagpapabukas ko ba, bakit ko na magawa. So, yun know. So, pag may naiisip kasi ako, ginagawa ko na. Para hindi ko na nakakalimutan. Luto ko ng sisiling tofu. Kanina. Wow. Pwede ko sa ulam bukas. I-wrap ko na lang.
Mamaya na natin yung pwede na yung spaghetti ha. Maghahalo yung nasa plan ko. Yung kanban pa. Woo! Anghang. First time ko talaga na ginawa ito na kumain ng ganito kadami. Kasi talaga ako kumain ng sobrang dami. Tsaka isa-isa lang yung talagang, isang putahe lang talaga yung kinakain. Ay, hindi sulit sa akin kapag kumain ako sa mga buffet. Bumili ako ng pizza. Kaya, binili ko to sa Santinos pizza. Tapos, hindi ako nabigyan ng hot sauce, kaya humingi na lang ako sa Family Mart na ketchup. Dapat Greenwich yung bibili ko. Pero since tipid tips nga ito or tipid mukbang, so ito na lang. So same lang naman din ang pizza. Kasi 60 pesos yun, mas dalawa. Sabaw parang okay na sa akin yung dalawa. So, sarap dito. Sa Lawson, meron dong mura na meal, 40 plus lang. Yun ang only rice. Punta kayo ng Lawson. Kasi, yung mga ganyang convenience store kasi usually malapit sa 2,000 years later. 6.5 hours later. Sa mga call center. Hey! Yung mga katabi nun is mga call center. So, siguro nag-isip sila na why not na magkaroon ng unright. Sa 7-Eleven, wala pa kasi unright. Pero, ako sure talaga sa Lawson ba yun. Kasi, yung Lawson nga pala, sa mga hindi nakakalam, it's sa convenience store. So, sa 7-Eleven, hindi ko alam kasi hindi ko pa na-try. Yung Family Mart kasi, parang, alam mo yung social na convenience store. Pero, okay naman yung mga price nila. Sakto lang. Like ito, 49 pesos. Okay, kasi ito 7-Eleven. 49 din. Ay, 39. Tama. Wait, just. So, tama, 39 pesos yung ito. Para dito. 39 pesos siya. Sa next video ko, tuturuan ko kayo kung paano mag-budget ng pera. So, this is a tipid tip kung paano ma-achieve nyo yung mukbang challenge. It's 332 pesos lang siya. Actually, hali nga natin siyang gawin 200 pesos, meron ka ng mukbang challenge. So, next video na natin yan. Pero, sa next video ko, turuan kita na mag-budget ng pera. And, yung mga resibo ko, tinatago ko to. And, basta lahat ng mga resibo, lahat ng mga ginagastos ko, sinusulat ko siya sa isang araw. Tapos, nililista ko siya and
kino-compute ko siya just one month kung magkano yung naging expenses ko. So, isa lang yun sa mga tip na ibibigay ko sa inyo ngayon. Pero, next video, tutulungan ko kayo kung paano magtipid and kung paano budgetin yung pera. Kasi marami sa atin, magkakaroon ng pera. Pero hindi nila nababudget. Bukas, subukan ko limang film, tapos mag-upload ako. Namimili ako. Or mag-grocery ako. So, ikaw, kung hindi ko nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel. Para makita mo yung kung nanonood na ngayon, para makita mo yung gagawin kong video na Tipid tips. And kung paano mag-budget ng pera. Whew! Sigod na. Sabi ko sa inyo, hindi ako masyadong marami kumain. Okay na to, kung slowly liquitin ko na yun. So, ito na lang. Tapos, yung chicken, okay na. Kain ko na. And, syempre, hindi tayo kumain ng balat. Kasi nga, nagpapaka-healthy living tayo. And, meron ako ditong fruits na green mango with bagoong. Good luck. Mukhang masarap yung bagoong. So, buksan na natin ito. Masarap pa. Hindi siya maalat. Hindi rin siya maasim. Sakto lang. Hindi rin siya masyadong masakit. Toyo. Tapos, mayonnaise. Saka spaghetti. Good luck. Tapos, parang na-excite ako dito. Pero busog na ako. Parang gusto ko na lang bukas to. Pero syempre, challenge na. Okay po nga. Salad, saka nag-burger. Pero, try natin. Subukan natin ang ating mga kalat. Ginagawa mo. Hop! Gusto ko ito. Ang crunchy niya kasi. Madinig na ako oras kasi meron akong tuusapin mamaya. Ang sarap. So, parang makasimple ko. Iwan ko kayo isa. Parang ang asim nito. Okay.
Pati yung sabat mo. Tikman natin. Kugatin mo na. Ito naman, hindi ko maintindihan yung lasa. Hindi ako magaling mag-describe. Kaya, sorry guys. Iniisip ko kasi kung paano ko i-describe ano yung lasa niya. Hindi ko mawari. Pero, okay lang. Hindi naman siya hindi masarap. Pero, okay lang. Kaso, ang lambot na ano na. Ito dapat, ano si crunchy. Hindi siya crunchy. Masarap yung dressing ito. Dressing ito. Masarap yung nakakalahati na ba ako? Pero palagay ko, hindi na mauubos yata yung... Hindi na mauubos. Sarap ng mangga. Kaso? Sarap, feeling ko hindi ko mauubos lahat. Hindi matitira, bukas na lang. Wala akong pagkain bukas. Pero, sisikapin ko paubos. Ay! Hindi na ako makapagsalita kasi. Hindi ko na alam sa sarili ko. Isip ko na ako paano ko maubos to. Hindi na kaya ng katang. Hindi na kaya ng... So, ngayon, kasi naubos lahat. Pero, naubos ko lang yung chicken. Sarap talaga kasi ng chicken. And, yung tok na yan subukan ubusin yung price kasi konti na lang naman. Saka of course, kinokonti-konti ko talaga yung green juice kasi favorite ko to. Wow, nalagyan ko kasi ng chili. Habang yung spoon ako. So, bakit ko ba ginawa tong challenge na to? So, wala lang. Gusto ko lang itry na kumain ng gato karami. Dahil hindi ko pa natatry na kumain ng sobrang daming pagkain. Iba't ibang klaseng pagkain. Sa isang upuan lang. And, hindi ko talaga siya naubos. So, ito, siguro, for tomorrow ko na lang. I-rep ko na lang siya. Kasi mas ma-appreciate ko talaga to tomorrow. Kasi ngayon, parang hindi ko na sila na-appreciate lahat eh. So, ito, bukas na lang. Tapos, yung ating mangga, bukas na lang din. And yung salad natin, ayan. So, ayan. Siguro ito tomorrow na lang, pero ito, parang hindi ko gusto ko siya ubusin. Favorite ko kasi ito yun.
na kasi kinain ko kanina. Kaninang tanghalan na luto ko. Yung muna siya maubos. Start ako minom nito. Bilis niya makalose ng weight and ang ganda niya nakakaganda ng skin. So, favorite ko to eh. So, ayan guys. Huwag na talaga siya maubos. Maraming salamat sa mga nanonood. And sana nagustuhan niyo yung video ko. Promise, very challenging talaga to sa akin kasi hindi niya ako marami. So, maraming pong salamat. Sana nagustuhan niyo yung video. And kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe my channel para every time na nagagawa ko ng video, notify ka. Click mo lang muna yung bell. Yun lang, marami pong salamat and thank you for watching guys and see you in my next video. So, bye!